Isa sa pinakapaborito nating lutong bahay ay ang adobong pusit. Paano nga ba siya lulutuin? Ituturo ko sa inyo ngayon. Simpol, luto na Isa sa dapat mong tandaan pag nagluluto tayo ng adobong pusit ay ang ink sac or yung nagbibigay ng itim o yung tinta ng ating pusit. So, pag tinanggal mo yung ulo, may konting parang supot na nakadikit dito sa ilalim. Itatabi natin to. So, ito siya. So, ito yung ink sac na gagamitin natin sa pagpaitim ng ating adobong pusit. So, dudurugin lang natin siya to be sure na ma-release yung ink niya. Pwede mo lagyan ng konting water para makita mo yung ink niya. So, sisimulan na natin yung ating adobo, guys. Start off tayo na mag-saute ng ating aromatics, yung sibuyas natin. Bakit onions una? Para hindi masunog agad yung bawang at para hindi maging mapait yung ating pinagisa. Then, we add our garlic and our laurel leaves. Yung pusit kasi, pag nagluluto ka ng pusit, dapat hindi siya overcooked, no? So, there are two ways of cooking pusit. You cook it very quickly or you cook it for a long time. In between, medyo rubbery siya. Pero ito namang pusit natin ngayon, medyo maliliit na pusit. So, it's fine, no? Hindi siya masyadong kailangang lutuin ng matagal. A little bit of suka, not too much. Yan. And our little bit of water. Konting water para to dilute lang. Then, konting toyo. And we add our paminta and a little bit of our sugar to balance. So, ang sugar mo, hindi mo gusto matamis, pero binabalance mo lang talaga yung sourness ng ating adobo. We add our ink. Yan. Yung sauce natin, medyo kakatiting lang kasi mag-a-add dito yung sabaw ng pusit mismo. So, we keep reducing this for a few minutes. So, tingnan natin yung ating sauce ngayon. Medyo malapot na siya at itim na itim. Ganito yung style ko kasi gusto ko yung fully developed yung lasa ng ating adobo, hindi yung medyo hilaw pa yung lasa ng suka. So, idadagdag na natin yung ating pusit. So, now we will continue to simmer our squid, our adobong pusit, dito sa reduced natin na sauce. Tingnan mo, later, mayat maya, pag maluto siya, magkakatubig ulit siya galing sa pusit. So, kung gusto mo ng malapot na adobong pusit, ito yung paraan. Be sure to reduce the sauce bago mo ilagay yung pusit. Or else, magiging masyadong matubig at saka malabnaw yung kanyang itim. And to finish, lalagyan lang natin ng konting sili, pangdagdag kulay, at konting kick, konting spice. Just enough na mas sumarap yung ating adobong pusit. So, here it is. Tama, very nice, rich, dark, black ang ating squid ink sauce sa ating adobong pusit. Adobong pusit, simple! Nagustuhan niyo ba ang video na to? Please share para lalong dumaming ating mga kasimpol. And don't forget to subscribe to our Facebook, YouTube, and Instagram accounts.